Magandang umaga mga kaluto, nandito na naman ako, lulutuan ko kayo ng dinengdeng na papaya, sigarilyas at saluyot. Lalagyan natin ng ating prinitong tilapia mga kaluto at pagkatapos noon lalagyan din natin ng pampaasim. Kalamansi po yung ating gagamitin ano. Ayan mga kaluto, ali kayo bago ang lahat, Happy Valentine sa inyong lahat mga kaluto. Halina kayo, tumpisan na natin to. Ibuhos na natin yung crude oil. Ay hindi pala, Diyos ko po Rudy, yung used oil lang pala. Iba na yung kulay kasi. Magtipid-tipid tayo at medyo may kamahalan ng mantika ngayon. Yan. Prituin na natin yung ating isasahog na tilapia. Yan, hanguin na natin na prito na mga kaluto. Isunod na natin yung isa pa. Yan, luto na rin. Hanguin na rin mga kaluto. Bilis ano, magic. Luto agad napakabilis. Ayan, magpapakulo na tayo ng tubig at maggagamit pala tayo ng kahoy. Naubusan po tayo ng ng gasol. Yan, ilagay na natin mga kaluto yung ating bagoong isda mga kaluto. Yan lang din po ang ating gagamitin pampalasa. Ilocano anong magagawa mo? Bagoong diba? Ilagay na natin yung yung panahog na isang tilapia lang at pagkain naman ng bata yung pritong isa. Yan, yung ating gulay, yung ating papaya, yung ating sigarilyas at saluyot. At pakuluin lang natin yung ating tubig mga kaluto. Yan, halu-haluin lang din natin para humalo yung ating pampalasang bagoong isda mga kaluto. Inuulit ko, Happy Valentine's Day! Bakit kaya araw lang ng mga puso ang mayroon? Ayan, ilagay na natin yung saluyot mga kaluto. Unahin na nating ilagay. Bakit kaya hindi naman gawan ng araw ng mga utak? Para mabawasan yung tanga sa mundo. Diyos ko po, Rudy. Yan mga kaluto, halo-haloin lang natin yung ating saluyot. Yan mausok po talaga mga kaluto. Ayos na rin to at mataboy yung ating mga lamok dito. Medyo marami din pong lamok dito Ayan, ayusin lang natin yung ating gatong mga kaluto. Ang hirap ng ng walang gasol. Ayan mga kaluto, palakasin natin yung ating gamit ang air supply. Ayan mga kaluto, medyo lumakas na yung apoy. Kulong-kulo na to mga kaluto. Buksan natin, haluin. At pagkatapos po niyan ay isunod na natin yung ating yung ating papaya at sigarilyas mga kaluto. Yan ang usok mga kaluto. Parang pati ako matataboy dito sa sobrang usok Diyos ko po Rudy. Yan mga kaluto. Medyo mausok talaga. Takpan na natin, hintayin natin kumulo. At binabati ko na rin pala yung aking may bahay ng Happy Valentine's. Happy Valentine's sa'yo mamaya. Diyos ko po Rudy. Mga kaluto, ganyan sana ang pagmamahal nyo sa inyong asawa, sa inyong nobya at sa mahal nyo sa buhay. Nag-aalab mga kaluto, yan alab na alab mga kaluto. Diyos ko po Rudy. At Happy Valentine's na rin sa lahat ng aking mahal sa buhay. Diyan sa La Union, sa Nueva Ecija. Mahal na mahal ko kayong lahat. Diyos ko po Rudy. Yan mga kaluto, ilabas natin yung tilapia. Nagtatago, baka sabihin walang sahog. Yan mga kaluto, halo-haloin lang natin saglit at tingnan tikman ko ano na lasa mga kaluto. Ito ating linutong dinengdeng. Yan mga kaluto, okay na, takpan na natin. Yan mga kaluto, ilagay na natin yung ating magic sarap. Unti lang muna mga kaluto ang ating ilagay. At kung maya-maya ay tikman natin kung okay na yung lasa. Yan, tikman na natin yung ating papaya at sigarilyas mga kaluto kung okay na yung lambot nila.
medyo may katigasan paunti yung ating papaya. Ngayon naman mga kaluto ay ilagay na natin yung ating pampaasim na kalamansi mga kaluto. Yan, medyo bumango na onte yung ating linuluto mga kaluto. Yan, ayusin natin yung ating sungrod sa Ilocano mga kaluto. Yan mga kaluto, haluin at tikman ulitin natin to mga kaluto kung okay na siya. Yan mga kaluto, medyo nawala yung lasa ng magic sarap gawa ng ating kalamansi mga kaluto. Yan mga kaluto, ilagay na natin lahat yung ating magic sarap. Ayun ang kagandahan kapag unti-unti lang yung ating linalagay mga kaluto, para madali tayong mag-adjust, maano natin yung lasa talaga. Yan, okay na mga kaluto, pero takpan muna natin, maya-maya lang mga kaluto ay hahanguin na natin mga kaluto itong ating dinengdeng na sigarilyas, saluyot at papaya na may sahog na pritong tilapia. Ayan mga kaluto, sinasandok na natin. Ilagay na natin sa ating lagayang bao. Ayan mga kaluto. Ayan ang sarap, usok pa lang mga kaluto. Ginutom na ako mga kaluto. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Vicente Channel, mangantay yun!